again, it's your girl Johanna, and we're back with another video. And of course, for today's video, guys, warning! Exclusive lang po ang video na to para sa lahat ng mga taong nasaktan, umasa, at gusto na ng improvement gaya ko. Siyempre, pagdating sa kanilang Wi-Fi connection, because today, guys, gusto ko lang i-share sa inyo na nakuha ko na ang aking Globe package. Ayan, ito po yung kanyang itsura. Ito yung kanyang lalagyan, di ba? Social. Social naman talaga ang Globe pagdating sa kanilang mga packaging. And at the same time, I'm happy to know na I got my very own, ayan, Globe at Home Prepaid Wifi. Ito yung itsura niya. Ayan. May mga rason kung bakit bumili ako ng ganito, kung bakit mas pinili ko ito. So, first is, actually, yung ginagamit ko na pang-internet lang talaga is yung usual load ko, yung SIM ko na pinapaloadan ko everyday ng Only Surf 50. So, parang, pag nag-upload kasi ako ng video sa YouTube, feeling ko it's not enough, may kulang pa. And so, minsan, hindi ko siya na-upload kasi kailangan mo pang maghanap ng magandang lugar para magkaroon ng magandang signal. And second is, meron naman akong option na bumili ng pocket wifi. Di ba mas handy yun, mas maliit. Pero ang concern ko kasi sa pocket wifi, minsan nag-worry ako kasi pag matagal mo nang ginagamit, umiinit yung battery and hindi mo naman siya pwedeng, habang nag-upload ako ng videos, hindi mo naman siya pwedeng isaksak lang kasi hindi natin alam baka pumutok. And mas okay daw to siya gamitin pang long term. Kaya naman, I'm happy kasi grabe talaga ako mag-surf pagdating sa Facebook, YouTube, Instagram, at Twitter. So ngayon, I'm quite excited kasi gusto ko talagang ma-level up ang aking home online experience. Kasi nakalagay dito sa box niya, it's 2 times faster, 2 times stronger signal, and 2 times wider coverage. So, sino ba namang hindi gaganahan nun? And usually, makukuha mo to siya sa halagang 1,999 pesos. Pero, nakuha ko lang to siya sa halagang 1,799 pesos kasi may pa-promo sa Globe na sa lahat ng mga gustong bumili nito, meron kayong less than 200 pesos. And at the same time, meron na rin siyang free 10 gig. Pero, hindi ko alam or hindi ko sure, pero early pa mas kung handog ata ng Globe na upon subscription, may dadagdagan nila yun ng 3 gig. So, for a total of free 13 gig, valid for 7 days. So, wag na natin patagalin pa kasi ako sobrang excited na ako na ma-level up yung aking home online experience. Kaya naman, buksan na natin. So, ito, pagbukas nito, slide lang siya. Ito. Ganito, at makikita nyo, meron siyang seal dito. So, bubuksan ko siya. So, i-open lang natin siya. Yan, open na. At, kayo yung una kong gustong makakita dito. Yung una, yay! Meron na tayong internet. Yan. So, yung una mong makikita dito sa box, ito siya guys. Yung utang mong makikita sa box, yung modem, ito yon. Di ba klaro? Basta, yung modem yung una nyo makikita. And, meron silang quick setup guide, warranty certificate, lalagyan ng SIM, meron ding user guide, and meron ding manual. Pero syempre, dahil tamad tayo, hindi natin ito babasahin. And of course, feeling ko kaya wala siyang SIM dito kasi nasa loob na ng modem. LAN. And meron siyang plug. So ngayon, susubukan na natin itong Globe at Home Prepaid Wifi. Kukunin lang siya. And at the same time, ito, kukunin din natin itong nasa itong plug niya. Ito yung sinasaksak kung gusto mo na siyang gamitin. So, ito, sa likod lang siya nilalagay. Itong block dito. So, lagay na natin. And, isasak mo syempre sa kuryente. And, pagkasaksak mo sa kuryente, ito na. Yan. Nag-light na siya, guys. Pero, kailangan mo pa rin pindutin yung kanyang power dito sa taas. So, pindutin natin. Yan. Napindot na natin siya. And, I think, hintayin mo lang siyang mag-boot up. Hintayin natin siya mag-boot up. And para ma-sure nyo na gagana na talaga siya, ito yung key nyo. Dapat umiilaw na itong 1, 2, 3, 4. Ayan. So, pwedeng-pwede mo na siyang gamitin. So, before anything else, para makakonect ka dito sa Wi-Fi na ito, kailangan mo munang hanapin yung pangalan, kung anong pangalan ng model na ito. So, dito siya nakalagay sa baba, guys. So, ang pangalan nito is B310AS-938. So, hahanapin ko lang siya sa lahat ng Wi-Fi na pwede kong pasukan dito sa aking cellphone. And yes, ito guys, nahanap ko na. So, i-click ko na siya.
So, nakalagay dito na kailangan mo pa siyang i-connect sa password at yung kanyang password ay makikita rin dito sa likod. So, let's see. Meron siyang connected na ako. Before ka totally makakonect, kailangan mo munang i-download itong application ng Globe, which is Globe at Home. So, i-click mo yan siya, and tanang! And automatically, makokonect ka na sa kanilang Globe at Home Prepaid Wifi. So, ito siya yung magiging kalalabasan niya sa Globe. So, connect na. And yay! May internet access na ako. I'm so happy. So, kung nagtataka kayo kung bakit hindi ko mismo nagamit itong yellow na cord, it's because ito yung tinatawag natin na LAN. Itong LAN, ito mismo yung kinoconnect mo from dito sa modem papunta doon sa laptop. Kaya pala guys, di ba kanina merong lalagyan ng SIM na wala na siyang SIM na naka-insert. Tama ako, nandito na siya sa loob. And at the same time, hindi na pala pwedeng tanggalin yung SIM sa loob. Nakalagay dito, do not tamper because warranty void if seal is broken. So, kung may mga questions kayo, maigi na pumunta na lang kayo sa pinakamalapit na Globe Store. So, one thing I must say guys, sobrang mas mabilis siya compared sa dati naming internet connection. And at the same time, feeling ko mas etong lugar namin hindi na siya sentro talaga ng city. Imagine kung nasa city proper ka pa, kung mas malalayo ka pa sa mga towers and everything. Imagine mo na lang kung gaano to kabilis. And I am recommending to everybody who's really wanting na i-level up yung kanilang home online experience, especially kung mahilig kayo mag-surf online, maglaro ng games, and of course, manood sa YouTube. Final thoughts about it, sobrang kaka-happy. And at the same time, sobrang hindi siya hassle sa part ko. Kasi first, plug and play. So, very easy siya. Ipa-plug mo lang and then tara, nandyan na. And of course, second is no fees needed. Kumbaga, maglo-load ka lahat. Kung ano yung niload mo, yun yung magagamit mo. Hindi mo na kailangan pumila pa sa haba-habang pilahan dyan sa mga malls or anything para lang magbayad ng fees mo pagdating sa lahat ng mga nagasto mo dito. And at the same time, syempre, hindi lang ikaw yung pwedeng makakonect dahil pwede rin mag-connect ang maraming devices. So, it can connect multiple devices, I think from 10 to 15 or more than that. So, diba, very nice. Whether for its work or for leisure, you deserve a quick and reliable online internet connection. Look no further because Globe at Home Prepaid Wi-Fi is finally here. And of course, I think this is the best prepaid Wi-Fi for your family. And of course, kung may mga katanungan kayo regarding sa kanilang Globe at Home Prepaid Wi-Fi, you may visit their page, I think, para naman masagot lahat ng concerns nyo and lahat ng mga katanungan nyo about this one. So, I guess that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching and hopefully nakatulong ako para i-level up ang inyong home online experience. So, this is me again, your girl Johanna, saying goodbye and God bless. Ciao!